What's up, Lodi? So, ngayon mga Lodi, Samyang challenge ay Samyang Korean food made in Korea. Times 3 ang kahalakan niya. Times 3. Oh my God! In case of emergency, nagkuhan mo ng bear brand kay sihalang ka diba? Kasi ipakain sa akong power na mo. So, duwara ka mo kamang kuhan. Duwara ka mo kay mo rin upward sa akong budget mga dulon. So, punta, mag-subscribe ko rin na channel. Kung salamat tayo sa mga nag-subscribe na. Kung sa subscribe pala sa inyo ha. So, itoon sa naman eh. May tigas pa. Yung mga ganyan kuhan good ingredients na kuhan. Sauce. Yung sauce niya kay bagtikin eh. Sugay nagnaong ron. Ay sa ang kuhan gimix sa daan na mo tong kuhan. Laro na lang tong gatas kay gamit kinaron sa mga kuhan. Tapos nag-add with kuhan kining itlog para kuhan. Para kuhan ba nang wala sa halang ba kung halang magud ni. So mga Lodi, ito, set up na naman yung para mag na add na namang sauce, tapos nag-add ko na katong itlog, tapos ang gatas ara. So, subscribe na mudaan bago magpananay padayon sa pag-view. Subscribe na mudaan, kaya para tikahin eh. Please, good na nakawan ako ha, pagtikahin sa kiling. Nakalang mo yung times 3 na daw. Ano yung times 3? Yes, times 3 na yun. Kalbahan ako. Times 3 na yun. Hindi ako lang yung times 3 nila. Yes. Pagsisisi. Pagsisising kinain. Ayun, times 3. Ayaw, Jun. Patay. Okay ra. Ara. Yawa. Ya? Yang saya nya? Hah? Times 3? Terus. Nah. Import sama sa sponsoran jeblod. Tara. Lima kayo. Mahina ka? Kayanin ko. Terus. Ilang kalang. Bagong na eh. Kayo. Kalang? Kalang? Di ba? Terus. Kalang ka mo dali. Terus. Kalang sa mga bahal. Babang terus. Magkala ko na yan. Tira kayo. Happy 1 million viewers. Galang. Nasa expectation versus reality. Galang. Kaya guys. Galang. Walang yun. Okay guys, kapas ako guys. Walang.
sip on. Ya lang. Wala lang. Yuk. Wala lang. Hilak ko tao. Dol, play dol. Wala lang. Hindi makain guys. Ako sa batang bata lang. So, tinawag yun lang yung layon. Huwag yun lang. Isigma daw daw mo. Isigma daw. So, surrender yun, surrender. Okay mo. Makayag. Makayag, yan kaya bilhin. So, salamat guys sa inyong matanaw, hindi makayag pag good. So, please subscribe yapon mo kasi pag wala mo na kaya. So, sa Pagulong TV, yung nanay kung ikan mo, hindi makaya na mo.